Alright, magandang umaga muli sa ating lahat. Nandito na naman po kami muli dito sa ating programa, Kapihan sa Malayan. Muli binabati namin ang buong Pangasinan na inuulan ngayon ng bagyo. Sunod-sunod ang ating bagyo, kaya mag-iingat po kayo dyan, lalo na may mga bumabiyahe, mga bus, mga driver dyan sa lansangan, mag-iingat po kayo. Binabati rin namin ang mga kababayan natin sa ibang bansa na yung mga OFW. Magandang umaga po sa inyong lahat. Partner, bumati muna tayo. Yes, muli po, magandang umaga. Naimbag nga bigat, kada kayo amin apo, nga kankanayon nga kadwami, ida ito'y nga programa, Kapihan sa Malayan. Yad si kayo rin amin, natatang tanagagi, masanto siya kabasan, at anto ka man, so kulaan nyo natan, saan man kayo sa dako ng ating bansa ngayon na nanunood. Parating nanonood po dito sa ating palatuntunan, magandang maulan na umaga po ng Biyernes. Petsa 23 na po tayo. Oo, malapit ng na ang kasalukuyan. Agosto. Ayan, Oo. okay. Partner, Perso. Bang bigat yo amin kapsat at ati kami mananapo nga mangitad kanyayo iti naduma-duma nga pagsasalitaan tayo tapo ket sapay na ko mataada kayo nga nakaradkad nga kinanayon ket dakte kami manan nga dingdinyon iti Kapihan sa Malayan ato yapo ni kapsat yung atirso nga umay magbaga nga bag nga bigat tayo amin ako. Partner, batiin mo muna mga kababayan nating taga Puso Rubio. Yes, masanto siya kabasan, saray kabarangayan, ditan apo, pinablin kabarangayan, ditan overseas. Yan. Ditan, Manlapod, Don Benito, Malukyat, Kasan, Fernanduan, Hawaii, Mingkilatan. Yes. Kastama, ito'y kailan tayo, ito'y dumaya. Sugkong, Biligas, Balbalatong, Bunag, apo, Inuman. Taga-igit karayan apo, tani dakkel Why? tidanom. Kaya apo. Ganda kayo. Palukyan. Tapos ako. Naunag tidanom, Ay, kami ang tatabo. di kalaman ka partner, di mala na kita overseas. Di karayan di pababaji ko. Di pababa. Di malukyat. Datay ngay kung kunada nga ko. Inya ti description na tayo nga taytaya. Kinimit. Hambag nga. Ijay kaut. Ay, one way kaot. Ay na, nagunag ti danom. Kasano pa yung nagiging Kasano mo ti jay. Di danom, ti ada jarabaw. Di taytay, ti ada junag. Nya kadigita nga klase. Kung niya yung makaudong dali na katwa tayo, mangligaw na. Dahil tati problema, partner, da overseas. Da nukastoy nga chimpo. Ay na, permi, marigatan da partner. Nga agudong. Awanti madalanan da Oo, madalanan. Adun ti madamdamag dayan nga nagadun ti madisgrasya tan. So no diretso ti danon. Urnog sardang nagalis na dyan. Nagalis. Wala taglumot. Sige kwan. Permi, sayang, di kwarta di giyay nga project. At pa sa partner, na lilikas ko tan na ko. Although, dakil iray manlikas natan. Aray kabaloyan tayuran dumaralos. Pulis na tanong da partner. Yes. At ayas o kakailangan danatan. Danom. Nang liber-liber akaruman, dyan magbagan, kontura, limakid, pandan, talugtog, kontura. Anong nang ko alabas ang kuray kin, talagang pulis. Paspasan. So, panagtanong da pagay. Ang gaman untan, ang tayo. Walang tuway natulungan tuyay kinay partner ay uran. Kasi natulungan to, ay kabalayan tayuran dumaralos. Pero partner, nung nyara nung babagyo to nung uran, wala ray anapan o trabaho, yan ay stop. May stop on. Singa bilang, ibaga, saray, may aray outdoor. Ya trabaho. Construction. Da kiniraratan, aratay ambulant vendor. Yes. O kontura, aratay manag-tricycle. Na stop.
So anapan da. Nahirapan. Siyempre, On. sa construction awa. On. Wala manggagawa rin abong. Mm. Siyempre, noon yan unuuran, amay mampapagawa. Nga po, Pastora paluban. okay. Sige, agaw lang. Siyempre, kin man. Yan. Akin nga, aking bagak ya salita kaya partner. Akin pa mo. On. Aya sa kaya katulangan balik tayo. Ali wala ba iya dyan po sulobyo? Yung Piron Pangasinan. Pigara ray baloy, iya wala ray indoor iya trabaho. Okay. On. Ang total so ibabagak ya indoor trabaho partner. On. Ara may factory. Factory. Diba? On. Singabil bilang. Nung walay gaway sapatos kumun di man ay. On. Natan. Gaway kamisita. Kamisita. Gaway electric pan. On. Brief po kantura. Oh. Sa ito, ang ganong babagyo, walay trabaho to, walang indoor eh. Walang dalan. Factory, again, warehouse. Yes, Niya, warehouse. Family business. Say katuan to partner, say may kundan indoor ya trabaho. Ag tumagkaukulan sa abal-balag eh. On. Ang ganong mulaglabat, ya kamaring agbenag na abong. Arara may managgaway ken partner. Arara may managgaway, kasi nga bilang, nasida. Nasida. O, Manla. ang gano'ng ara may food preserving ko kwanto, ara may preserving Nata. na may mango, atsara, Wine. no wala ratan kumun. Wala so alternative source of income iraragay kabalayan tayo. Singa bilang, siya sa kaya abong partner sa nasawa. Si Masikan to, kung natatrabahot construction. Si Akulaw, no ang gapuy anapan to, wala tabong. Mandait. Mandait kumon. Ara may gawa ay man assemble na unya ko kantora o man may food preserving ko kantora. Tapi ano naandiyan sa trabaho si Masikan, nya karpintero. Wala nili source na. Ang ano isaliw na bulas. Pero no ang gapo, ya ilalo ang lamay Masikan o ama sa kaya pamilya yang tatrabaho na-stuck sa trabaho to, singa construction. Ang gapulay pangalan day pangugtuan da, pandaman da. Si Katutay. Si Katutay yan. Ang sakit. Ang sakit. Talagan kyan. Kaskasan ni Ray Ugugaw. On. Sa iron kin partner, sa ray tumbok iran panaon. Nang tayo. So, posibilidad na nagdaray factory. Yes. Balay tayo. Para may tatawagan niya small and medium enterprise. Sa kay partner, dapat sa kay leader na lokal o munisipalidad. Wala so abilidad to, initiative to, importante ito. Effort to, mangimbita. Nare investor sa balay to. Ang kanuatan at ang gapud kanunutan sa kaya leader na balay. Aalaga rin to labalay unsasabin manlalapod tagay kan pambilay na balay. Ay kaskasan lari kaya. Kulang partner. Agaw ang gusto. Yan bilang kulay balay partner. Yan takiran wala ray tigaran factory to. Bibili bang ko nga. Si Santa Barbara. Ay, partner. Dalagan kinitan, takal. Maraming ano dyan. Sa Bayambang. Mayor Kiambao. Tamaong si Mayor Kiambao panel. Business oriented. Business oriented. Isang development oriented talaga ratan. Antang partner, say Bayambang awa. Say income to 396 million. Balbalag lang. Balbalag. Singa syudad. Almost. Sa requirements na mabmali wa syudad partner, dapat sa income mo 100 million. Pero sa Bayambang partner, under Mayor Kiambao, 396 million. Wow. Sa income na. Balbalag lang. 3 times sa may required na mabmali wa syudad. Yes. Yon. Si katon abalitaan ko kini, i-apply dan kini singa city sa Bayambang. Yes, oo. The met the requirements. Pati land area. Land area, income, population, watan lang. Balag ya kin itan kasi may mayor datan si Mayor Kiambao. Ang gano may mayor Santa Barbara si Joel.
De Los Santos. De Los Santos. Oh, wow. Maungmat. Nangyari, maungmat man. Maungmat. Maungmat man yan. Yan, Aratan. talagang unta trabaho. Mm. Yan. Tutulungan ito bali talaga. Araman so yan kumun man raso klase. Leader. Dulo. Balay. Atan ni Maiken partner ibabaga na sa kabaluyan tayo no eleksyon. May aliwa. Ya connotation, may wrong connotation. Si bagbagada. Ay, orasin no mga bak dita. Awang mga ti pagbanagan tayo. Mali po yun. Mali. Hindi po yun tama. Mali. Kasi kung mapili nyo ang magaling na leader, gaya ng sinasabi mo, partner, lahat ay makikinabang. Oo. Aliwan kyan. Importante man partner. Importante talaga. On. Ang makikinabang naman is yung taong bayan. Yes. Nang mo yan. Si say bayambang kan ayay Santa Barbara wa. Inirirakan ang gapurad aramay national road amay aramay ken aramay highway. Inirtang irirakan pero sa development nanengneng sang kanengneng. Nansapan partner ate bayambang sa kaya lugar ya amay say nanengneng mutan puros alog. Alog. Alog aray dakal so kasoy cattle rustling. Sari matakaw dakal magulon balay nang sama. Magulon balay irarakan. Natan. Very progressive. Say antak kini second term tuman lang second awa. Yes. Second term. Partner, second term. Yung mayor, sino ba yung mayor noon doon na pinalitan ni San Quemo? Pinalitan niya si Mayor Mayor Hunyo ba? Kasi pumunta na kami dun sa baka niya dati. Santa Barbara ay mapandan una asin si pati mapandan pa. Yes. Una asin so. Malaga balay. Pero una asin so nang road construction danatan although it's a provincial project. Bali ra may gagawin ng kalsara. Pero sa pambili bang kuod kin partner. Pambili bang kuod balay na mapandan. No ang gapoy danumda. Wala ra may kinay initiative ng mayor yaman iter na aramay amay pampuunan daed mantanen na pising. Amay so pising dito ng partner. At saka karamihan dyan, ang daan nila sementado. Sementado. Kahit lang, loob-looban yan. Sementado yan. Ganun din sa lagi ako sa Aguilar, sa Bugalyon. Kahit doon sa dulo, yung dead end na wala ka nang mapupuntahan partner. Sementado. Ayan. Sementado. Maganda. At saka maluwang yung kalsada nila. Maluwang. Yung mga yan, ang liliit na bayan. Ibig sabihin, pag maliit na bayan, ang era nila, maliit. Pero, nagagawa nila ng maayos. Maganda. Isang advantage nila partner, siguro dahil sa ang mga Espino nakaupo, dyan ang kwan nila lugar nila. Diyan sila nakatira tulad ni Espino, Bugalyon. Wiste. Siguro kaya napapaganda ng maayos yan. Di ba? Pero dito sa 5th District, medyo malayo siguro tayo sa Kaban. Arawi tayo Dalikan. Kusina. Ayaw kanta. Si Katon Ken. Ay untong book partner. Yasinger tayo Dalikan mo. Yasinger tayo mo ta. Awitin tayo sa District 5. So, Ken partner, Dalikan. Inya nga tawon, idi ada nag-gobernador. Ya tagad to'y Eastern. Governor Kulit. Bayag lamang. OIC. OIC Dimitria. Bayag mo la. Bayag lamang. Tapos Kulit. Tapos panay bagay na to'y Westin. Vice Governor lang tinabagi tayo dito ni Ranjit Shahani. Tapos ni Awanan. Pabilbilang. Aday dimot ni Apo Lakay Kundring, Australia. Ni Kundring na bayag ka pa naman na kaya. 50 years ago. I think that was 50 years ago. Marcos time. Kinagigil ni Marcos Taligay. Yung tattara ito na panahon na new era. New
system and form of development. Mm. Kailangan tayo ti partner, masilig mo ti dalikan. Uy na. Wala awitin tayo ti dalikan na ti Pangasinan partner, ito'y binalunan. Stern. Ito yung matdaya. Tarang niya di asay panabigan pa ay kaya si katuntutong niya niya ay awa. Aliwan say agmi gabay ang nasinsintiron Pangasinan. Gabay mi. Akin niya single bin. Nabalabay mi. Nabalabay mi. Pero may kuwang kulang kay anong nang ko so kaabigan to yan ugaw partner ento. Talagang maong. Maong tawag ka. Nalaing agserbi apo. Insan ang tamlanang kumuta nakakatungtong awa. Babasa ang kura may kintura may babagato aaralin ko. Yes. Atan amay pure tan sincere talaga. Sincere so itutulong talaga. So tibalak na tumulong talaga. Tumulong na talaga. Basta mayap Kastamot kuma kalagi tinagdudumang ili. Into no madandanon to apo ay na. Uy na. Kita inyong nalaing dagitay adda iti talaga nga intensyon ng agserbi ti ili. Ka amuyo ti agsagrap ti rigat no nagkamali kayo manan ti pilian. Bakay metlaeng apo. Another 3 years man. Another 3 years. Dahil 3 years nga delay ti development partner. Dakkel nga waray ta. Dakkel nga sayang nga panahon. Sayang nga panahon. Ano kita dyan no talaga puso na kat agserbi di sa ko partner nagado dita ti ko lagi sarag na ken dati pa nagay ti ini nga talaga. Yang adud ta. Ngem pagrigatan na lang partner. Dakil hiratan sumakakaya. Pero ag ira man lakas loob. Akin ka mo, sakay. Sakay yung main reason. No tunda, ianggap mo'y gastos nda. Atan. Direksyon. Number 1 ita. Number 1 ita. Tayo mulay, kinantay na sanay kultura tayo dyan. No, may ibabagadan last minute. Si Katuman so may last minute partner may waras ya ko kanda atan so makakatupa saray maong nya umbaloy ya aglami babali politika agdangan salian ayon kamo ta angga po so makasaragdan lalo sa aming incumbent partner at abay bayan. Abay siyempre talagang dakil tula. Kapundudan. Apa na? Trabaho ta. Pagkita nyo magkumang din trabaho ta. Tanlo nga tawag nga serbida kita tayo apo. Han nga kon partner eh. Han nga label jay playing field. Ta siyempre ore na kasano ka laing mo. Nawan nga rod ilabal mo may. Nyangay kasano ka nga nga rod nga mga bak. Isu nga ti idukit kumada gito itatao tata. Dagiti waras partner. Angko alain niyo. Mga babalawon partner. Alain niyo bagla nga makagatang ti 5 kilo. 5 kilo mabagas ang kapoy ti dongal daw. Gusto mabalin alain. Ito dangarod. Alain niyo apo. Ngam intono pa nagpipili ti isura yon to di papel di ballpen nai at ti kitawan ni kada kayo apo adalan yung nanay no siya sino ti rumben kan adda pa nagay na ti kailangan apo partner, babatiin muna natin yung mga kwan bago tayo mag-break. Amo ni Mary Joyce Sindanya. Ayan. Okay. Si Jacqueline Quiriones, good morning mga nanonood. Good morning. Si Madam Vivian Sapasa. Datunay, Julio Milit Bukauto. Okay. Ani pare Julio. Jodeline Lagunding. Maricel Duran Alipio, Maiklin Himino Ibaan, Perla Noses Olarte. Sana Tagalog. Kasi yung mga Ilocano hindi nila maintindihan ang Pangasinan. Yung mga Pangasinan hindi rin nila maintindihan Ilocano. Okay po. Noted po. Noted po. Ayan, sabi po yan ni
kabayan Julio Milit Bukauto Ayan. at saka ni Nancy Temple. Yan, sabi po niya, sana po Tagalog. Sige po, pipilitin po namin mag-Tagalog magmula ngayon. Naintindihan. Salamat po sa inyong komento. At syempre, ang mga nag-share po ng ating video ngayon, maraming salamat at maraming salamat sa patuloy ninyong panunood. Kami po ay mag-break muna ng 2 minuto. Muli po kaming babalik mamaya para ituloy ang ating talakayan. Ayan po. Balik po tayo. Balik po tayo.
Balik po tayo, mga kaibigan. Nandito na naman po muli kami, bumabalik dito sa ating programang Kapihan sa Malayan. At yung tinatalakay natin po kanina, yung napag-usapan natin, yung kabuhayan ng ating mga kababayan. Ano mga partner ang maisasuggest ninyo? May mga naiisip ba kayo na magandang idea para maging alternatibong hanap buhay ng ating mga kababayan kung sakaling yung mga trabaho nila ay napigil, sanhin ng isang bagyo o kalamidad, anong mga maaaring paging hanap buhay ng ating mga kababayan? Ang nangyayari kasi, partner, itong ating mga kababayan na magsasaka, pagkatapos nilang magtanim ng punla, mga partner Terso, siguro mga 3 months. Oo, 90 90 days. Depende sa variety. 100 days. Yan, 105 days to 115 days ang palay. Okay. Yan. So, pagkatapos niyan, sana mayroon yung mga ibang alternatibo na pwedeng pagkakitaan. Diyan sa overseas, nakikita natin diyan, yung mga kababayan natin diyan, yung nasida. Nasida, okay, yung handicraft. Okay. Paggawa ng yung abaka, tali. Oo. Tapos, mayroon natin diyan na mga ibang lugar diyan, gumagawa ng pispan. Oo, yung native tilapia. Native tilapia. Yes, marami diyan. Actually, yan ang isa sa mga pwede nating i-explore, partner. Yan. Pag-aralan. Kasi sa ibang lugar, dito sa Bulacan, partner, Bataan, Pampanga, nakita ko yan, partner, napakaluwang. Yung nila, partner, yung cultured fish pan nila, yung tulad ng fisheries nila. Dito mga nakita kong ginagawa, yung malaga. Malaga, yan. Yan, mga hipon. Yan, mga hito. Yes, hito. Culture yan. At saka yung mga pang-export, partner, yung, alam mo yung ini-export na magagandang isda. Aba. Nasa partner. Culture yan. Isa ginagawa sa Pwede rin i-culture pala. Oo, karamihan na kasi ngayon culture na eh. Culture. Yung malalaking hipon, partner, yung prawn. Tapos, yung processing nila doon na nakita ko, pag-anihan, talagang ipinapak nila, partner, binabox yan. Alam mo kung saan pupunta, partner? Pupunta ng Europe, pupunta ng Amerika, malaking pupunta pera ng yan. Japan ang Oo. Ayan. Oo. Ang ganda. Bakit po natin nabanggit yan? Kasi nga pag-uusapan natin ang mga ibang alternatibong pwedeng pagkakitaan ng ating mga kababayan. Yan. Ayan, tulad naman po ng lagi kong sinasabi, sa loob po ng isang bayan, kailangan ang guidance ng mga namumuno sa mga mamamayan. Yan, At importante yan. konting assistance. Kasi pagka hindi mo i-guide tungo sa pagunlad ang mga kababayan na, mga tauhan mo, yung nasasakupan mo, abay hanggang doon na lang sila, partner. Kasi karamihan sa mga magsasaka natin, hindi naman nakaabot ng mataas na pinag-aralan. Totoo yan. So, kailangan talaga nila ng proper guidance, partner. At yan, papilyan ng isang leader, partner. Tuturuan sila. Naniniwala ako, partner, naniniwala ako na ang isang elected officials, responsibilidad niya, hindi lang mag-lead, partner. Yes. Responsibilidad niya, moral obligation ng isang elected leader na i-guide ang kanyang nasasakupan. Tama yan. Diba, partner, di ba pag upo mo dyan, kung nanalo ka, may mga committee tayong hawak. Dapat kung ano yung committee mo, dapat yun talaga ang i-guide mo ang mga kababayan, mga nasasakupan. Kasi kung walang mamumuno sa kanila, walang magtuturo sa kanila, hanggang doon na lang sila. Wala na. Kasi wala eh. Sayang naman yung mga... Kaya nga ito ang tulad. Tama yan, partner, dahil dalawang ilog yung nasa atin dito. So, pag panahon ng tag-araw, siguro itong lugar na ito sa eastern part, andyan yung ilog na nariyan dyan, ilang barangays ang nariyan.
Mm. Oh, Sugkong, Biligas, Bunag. Oh, dito sa overseas. Stagnant lahat yan, partner. Pag wala nang, Mm. stagnant ang upan. Um, Kaya dito sa atin, partner, ang nangyayari, pagkatapos ng taniman, ng palay, mm, kasi palay lang naman talaga ang Palay, mostly oo. na tinatanim dito. Oo. 95%, yan talagang tinatanim dito. Pagkatapos ng anihan, ng anilara, on. ila ako dalilik, Ito Mm. po. ang gapula. Asay alaga asa ang dala partner, aramay malapot abroad. Yari nila. Pawid, on. Pawid. Yung mga padala. Yung mga Remittance. padala na ng mga Oo. anak nila, yung mga asawa nila na nasa abroad. O dahil wala na silang Wala nang ibang kuwan eh. Walang ibang mga pagkuhanan. Mm. Kaya po, nako, Diyos ko Lord, ang leader po na dapat mamuno sa isang bayan ay hindi lang po yung naglili. Kailangan po yung marunong at may kakayahang mag-guide Dedikasyon na obligasyon nyo yan. Sa ngayon, partner, Mm. tingnan natin itong ilang araw na walang tigil ang pag-ulan. Ang hirap ng buhay. Oh, ito na yung panahon na sinasabing magtipid ka, mangkimper, Gawat. gawat. Ito na yung Na gawat. ito ti panahon ti Pero, gawat. Apo. Ito partner. Mm. Kaya ako nabanggit kasi kanina yung moral obligation ng isang elected leader na i-guide ang mga tao. Ito, bigyan ko kayo ng isang example. Halimbawa, may na-elect na mayor, vice mayor, at saka mga sangguniang bayan. Sa loob ng sangguniang bayan, may mga committee silang hinahawakan. Tama yan. Okay, Oo. iba partner. Ibigyan natin ng example. Mm. Halimbawa, si Councilor A, Oh. okay, Councilor number 1, Mm. hawak niya ang sabihin na nating health. Health. Oh. Diba? Tama. Basta natawag lang na hawak niya ang health, Wala namang wala nang mga gawin. performance, wala Pero naman. walang project, walang ano. Hindi po ganon. Ang dapat, halimbawa, partner ganito. Halimbawa, Yan. si Councilor A, hawak niya ang health. Yan. Tawagin niya yung mga barangay, update. I-project niya yung paglilinis ng kapaligiran. Yan. Kanal. Tama. May pinuntahan ako kahapon lang, partner. Umuulan, may pinasyalan ako na yung kanal na patubig, partner, punong-puno ng mga basura. Nako. Puno talaga ng basura. Hindi ko nababanggitin kung anong barangay, partner. Pero, nako, Diyos ko, Yan. yung mga sinasabi ko, kung Tama. may committee, partner, halimbawa Yan. sangguniang bayan, dapat hindi lang siya sangguniang bayan doon sa session hall. Munisipyo. Hindi lang sa session hall siya, umiikot dapat din yan. Pumunta sa barangay. Correct. Tingnan niya kung ano yung magagawa niya Oo. sa barangay. Umiikot dapat yan. Pinili siya ng taong bayan para magtrabaho sa committee niya. Ano pa ba yung mga ibang committee dyan sa Committee ng Education. education? Okay. Umikot din siya sa mga barangay, sa eskwelahan. Alamin niya kung ano yung kakulangan ng mga eskwelahan. At baka yun ang pwede niyang punduhan kahit kunti. Kasi may mga pundo rin Tama yan. Kahit maliit lang ang pundo nila. Pero yung maliit, nakakatulong din eh. Nakakatulong din. Di ba? Halimbawa, sa isang eskwelahan partner, mayroong nagre-request sa akin, mga kupunban, printer, na gano'n. Ito yung napuntahan niya. Yan. Di ba? Tama. Ganun yun. At ito yung partner. Magandang gawin nila. Kapag darating ang preparation ng budget, kasi taon-taon yan, pinapasa yung annual budget. Kung ikaw ay halimbawang chairman ka ng agriculture, dyan sa preparation ng budget, alam mo na Alam mo, maglaan ka. kung ano yung ilalaban mo dyan. Oo.
Oh, iwan. Na-pull to. Gusto di imbaga ni Apo nga iti alternative dapat ata pati agriculture tayo sumunod Well. na ito. Okay, sige. Yan, partner, nagkaroon tayo ng konting glitch kanina doon sa quad system natin. Pero ituloy natin Tuloy natin. Okay. yung topic natin kanina, partner. Yung topic natin kanina, na dapat yung mga nandyan sa loob ng Sangguniang Bayan, yung mga komite na hinahawakan nila, partner, pag-aralan din nila. Pag-aralan. Kung ano yung pwede nilang i-project, gawin. At napaka-importante, partner, na ang isang elected na member ng Sangguniang Bayan, may mga utak na ganyan. Tama. Pero partner, Puera Los Buenos, partner, karamihan na marami sa mga naluluklok sa ganyan, wala na, kulang sa utak. Hindi, didiretsahin ko talaga. Walang kautak-utak. Nasay na lang Kasi- agriculture, hindi naman sila agriculture. Wala naman. Kwan din partner yung struktura ng lokal na gobyerno, hindi lang naman ang executive, hindi lang naman dyan nanggagaling lahat. Tama. Ang implementation, programming, katuwang niya ang Sangguniang Bayan. Parehas yan, co-equal yan eh. Oo, hindi sasabihin na mas mataas ang executive kaysa sa legislative. Parehas lang yan. Oo. Ngayon, Ngayon- silang may responsibilidad Yes, sa bayan. Nga, ang ibig kong sabihin, partner, yung iba kasi dyan, tatakbo, kakandidato, mananalo dahil didilaan sa pera, Pera. sa lagayan. Halimbawa, Puera Los Buenos, pero yung tamaan, wag magagalit. Pero pagdating doon, partner, wala namang meron pa nga akong kilala, partner. Ang ginagawa, magpa-punch in, magta-time in. Pagka-time in, alis na. Sisipat na. Oo. Ay, nako. Saka lang, at saka yung sa isang konsihal, ito yung napapansin natin. Pagkatapos ng araw ng session nila, halimbawa, Lunes ang session, the rest ng buong linggo, halos hindi mo na makita. Hindi mo na makita, partner. Bakit? Isang araw lang ba? Kaya ayun ang ano ko din, hindi lang napapansin ko. Oo, decision dito sa bayan, sa bayan nating Pusur. Ewan ko sa ibang bayan kung anong araw ang session nila. Dito sa bayan ng Pusur, Lunes. alam ko kasi yung kapatid ko is member ng Sangguniang Bayan. Lunes. Yan. Pagkatapos ng, kung minsan, half day lang ang session nila, partner, Yes, sa Lunes. oo. Kung walang ibang didiskasin. Lahat yung mga susunod na araw, Wala na. libre na sila, partner. Meron yung paminsan-minsan, meron babalik sila sa anong araw, ganun, partner. Doon sa Sangguniang Bayan, magpapatawag si Mayor, meron silang pag-uusapan. Okay yun. Okay yun. Pero most of the week, partner, Ay, wala silang ginagawa. Wala. Ano kung mag-ikot lang naman sila, partner, Yeah. sa mga barangay. Importante Mag-ikot yan. sila. Tingnan nila yung mga kapaligiran, kung ano. Kasi yung pag-iikot mo lang, meron at meron kang makikita, mapupuna. Tama. Oo. Ay, hindi, partner. Ang lintik na mga karamihan sa mga kwan. Pero Los Pinos, pero iikot lang yan pagdating na ng eleksyon. Ayan. Tama. Tama. Oo. O, di ba, partner? Tama. Marami dyan. Kasi yung dapat yung committee mo, dapat partner. Yung committee mo, dapat pasyalan mo din. Yeah. Ito pa, partner, ang masaklap na katotohanan. Ito, diretsahan to. Totoo to. Pagdating ng eleksyon, partner, may mga kandidato sa pagkakonsihal o kaya ano, gumagastos pinakamababa, partner. 2 milyon. 2 milyon. 3 milyon. Di ba? Tama yan. Gagastos yan. Lahat pang mula sa pa-printing ng mga t-shirt, kung ano-anong pinamimigay, binibigay ng mga kung ano-ano dyan sa mga basketball o mga kung ano-ano, hanggang sa waras. Waras. Mayroon na akong alam, gumastos na mahigit 3 milyon, hanggang ngayon nagbabayad pa ng utang. Alam ko yan. Pero, pagdating ng mga ganito, yung may mga sakuna, pandemya, ni isa sa kanila, partner, Yan. wala akong nakita na nagbigay man lang ng kahit na isang supot ng bigas o 2 sardinas sa mga kababayan natin. Magkano lang yon, partner? O, di ba? Yan kasi ang problema sa sistemang umiiral ngayon. Yan ang sinasabi ng ating mga kababayan din. Bakit nung panahon ng kampanya,
Oo. Oh. Palpangon partner, madaling araw, Oo. nandun sila. Napakasipag nilang mag-house to house. Oo. Oo. Pero pagkampanya lang yun. Pero pag mga ganitong mga sako, may mga sako na, Oo. wala naman. Wala. Nandun lang sila. Hindi sila nakikita sa barangay ngayon. Oo. Hindi naman sa sinisiraan natin sila. Hindi, wala tayong sinisiraan. Oo. Ini-explain lang natin Mm. yung facts. Mm. Yung katotohanan. Katotohanan. Kasi ano yan, nandyan yan eh. Mm. Nakikita natin, naobserbahan natin, partner. Mm. Yan ang masaklap. Lalabas sila kahit madaling araw. Ang gano ang puta-putang, kahit napakainit, partner. Ay, House to house. Makukulira. Masisipag. Pero pagdating ng pagka naluklok na, wala na po. Yan. Meron pong mga ganyang politiko na talagang wala pong pakialam sa inyo. Ay, dito sa bayan ng Kusurobi, partner. Mabibilang ko, alam na alam ko yung mga gumagawa ng ganyan. Ito, hindi sa ano, totoo yan. Totoo yan. Hindi lang dito sa Kusurobi, partner. Sa lahat ng bayan. Di ba? Tama. Maraming ganyan. Obserbasyon. Papogi pagdating ng Kampanya. sasabihin, mahal ko kayong lakapon dari ako kulaw. No, asong palit isang ipungis ko. Ay, Diyos ni Abraham. Lamorad ka abunganda, ay, nga po dya. Nga po dyan. Dapat, yung leader talaga, Oo. dapat may ano din sa mga tao niya na utusan niya. Dapat pasyalan niya. Pero ito ngayon, partner, itong pandemya, Yan. itong pandemya ang naganap, gumising sa taong bayan. Tama yan. Tama. Gumising. Ramdam nila ng tao talaga. ngayon. Nakita nila kung sino talaga ang may pagmamahal sa kanila. Nakita nila. Matuan, panaglingkor. Yan, managin ko. Tama. Yan. Kasi matagal na itong pandemya na to. Matagal Alam na. naman nila at saka kung sino yung nakakatulong talaga. Nako, Diyos ko, mayroon nga tayong kilala dyan na local official. Oh, Alam mo ba, partner? ano? Itong pandemya, imbes na makatulong sa tao, Hmm. pinagkapirahan pa niya Ay, Yun lang ang problema. yung kanyang ay, naku. Kaya, Yung kanyang- tama. May marami. yung mga- kanyang winaras Ah, na kakarampot lang naman, aba, tinubuhan pa niya. Diyos ko, Lord. Oo. Ay, Diyos ni Abraham. Imbes di amay itertukumon at saray totoo. Yan ang lapod gobyerno man. Lapod gobyerno man. Ah. Inta kyan kapalduan kabanya balas lalante. Pinan almo Antony. Akal mo ni. Tapos di ba? Sariling interest. Pati aray iterto. Digi ngay kwa. Panar. Digi pansit nga labos. Why. Wala ni sa Kuya Baloy, partner. Balitan ko. Nan ito i-label na sa kami ang bigla lang ng Dagala. Ay, Amarillo. Amarillo. Amarillo, ang tawag din naman. Ang abakanan. Ay, Panginoon ko, Lord. Nyamot. Hindi may nagkikita natin tao. Yung pakanda ti manok. Panar. Ah. Nyamot din nga eh. Basta independent yung Apo. leader. Ay, apo. Nagrigat mo din. Ano ba naman yan na sistema? Imbes na yung purpose na magserbisyo, hindi dahil mas inuuna pa yung bulsa eh. Nagkakapirahan pa eh. Ano ba naman Pandemya. yun? Negosyo, partner, negosyo. Pandemya na nga, pinagkapirahan pa. Pinagkapirahan. Ay, nako, Diyos ko, Lord. Mga kababayan, babalik po kami after some break. Ayan,
Alright, partner, dito na naman tayo muli. Ituloy natin yung kwan. Balik po tayo, mga kaibigan. Pero bago tayo magpatuloy, Mm. gusto ko munang batihin ang ating mga Yan. sponsor. Partner. Okay. Siyempre, kung wala ang mga sponsor natin, Tama yan. ay wala tayong pangkape. Di ba, partner? Una, binabati ko si Tangay-Tangay Restaurant at saka si DDI Bistro Samgyupsal. Magandang umaga po kay Ma'am Princess at kay Ma'am Aida. Maraming salamat po sa pagbibigay nyo ng aming merienda. Ayan, masarap po ang luto nila dyan. Masarap, talaga. Sa Tangay-Tangay. Oo. At saka yung sa Samgyupsal. Yan. Yung nag-iisang The best. Samgyupsal dito sa the best. Galing kami dyan ng isang araw na naman. Naku po, Diyos ko. Ang sarap. Talagang nakalimutan ko ang diet ko, partner. At saka siyempre, binabati rin natin ang Malayan Grand Mansion. Patuloy na pagsuporta ang management po ng Malayan Grand Mansion, ang aking anak, ang may-ari ng Malayan Grand Mansion. Sa totoo lang po, hindi po ako ang may-ari ng Malayan Grand Mansion. Tauhan lang po ako. Yan ang katotohanan, partner. Kaya pinapasalamatan ko ang may-ari ng Malayan Grand Mansion, ang aking anak na babae, si Charlene Villanueva. Ayan, salamat anak sa pag-agree mo sa pagsuporta sa layunin ng papa mo, daddy mo. Ayan. At ito, partner. Ako muna, tapos ikaw, tapos ikaw. Okay. Batiin natin ng ika-107 anibersaryo ang buong kapatiran ng Iglesia ni Cristo. Ayan, malapit na po ang kanila, ang anibersaryo nila. Kaya sa inyo po, binabati po namin kayong lahat, mga kapatiran, Iglesia ni Cristo, dito sa bayan ng Pangasinan at sa buong Pilipinas, lalo na dito sa bayan ng Pusurubio. Maligayang anibersaryo po, ika-107 anibersaryo. Ayan, paano? Batiin mo ang mga kapatirang Iglesia. Yes, ako po ay malugod na bumabati sa atin pong mga kapatid dito po sa Iglesia ni Cristo sa kanilang ika-107 na anibersaryo. Ito po sa pamumuno ng kanilang punong ministro, si Ka Eduardo Manalo. Happy anniversary po sa inyo. Yan, Edwin. Binabati ko po ang Iglesia ni Cristo sa ika-107 na anibersaryo ng Iglesia ni Cristo. At lahat ng sektor dito sa atin, maligayang 107 years anniversary. 107 years anniversary. Lalo na kay Apo Eduardo Manalo. Nagsilbi tayo dyan ng ilang taon sa Iglesia at naipakita din natin kung paano tayo magsilbi sa kanila. Maraming salamat. Ayan, Okay. Mga kababayan, nabati natin ating mga kwan. Alam nyo, itong mga religious sector na ganyan. Actually, minsan nakakaligtaan din sila ng mga leader, mga namumuno. Nakakaligtaan o napapabayaan din sila. May mga karaingan din yung mga yan, hindi napapakinggan. Kaya buti na lang ang itong kapatiran ng Iglesia ni Cristo, talagang alagang-alaga rin sila. Maayos ang pamumuno ng kanilang punong ministro. Kaya malaki ang aking belief dito sa partner, ang aking paniniwala sa kanilang pananampalataya. Pananampalataya. Kaya ayan po. Alright, bueno partner. Ituloy natin yung discussion. Tuloy natin. Yung discussion natin kanina. Masayang Na yung performance ng mga elected leader. Alam mo partner, may mga kilala ako na naluklok sa pwesto. Pero non-performance. Zero Performance. As in talagang wala. Nako. Yan ang mahirap dahil logi ang taong bayan. Ay, siyempre. Logi. Hinihintay lang yung sahod. Hinihintay lang yung sahod. Wala namang nagagawa. Kasi alam mo kasi partner, kapag dalawa lang yan Dalawa lang yan partner, ang dahilan.
kaya nagiging non-performance Mm. ang isang elected official. Mm. Dalawa lang. Una, Mm. it's either tamad, Mm. tamad siya, Mhm. o wala talaga siyang alam. Nako, eh, yan. Dalawa lang yan. Tama, tama. Malaking problema. Oo. Pag wala kang... Pero may pera sila. Mm. Oo, eh, Mm. yun nga ang malaking problema. Yan ang problema talaga. Yun ang malaking problema. Oo. Kasi tulad nga sabi ko, dalawa lang ang dahilan Mm. kaya non-performance ang isang elected officials. Tamad siya, una, o talagang wala siyang alam. Tama. Ito, Diba? partner. Sa dinami-dami ng bayan Mm. sa ating bansa, Mm. marami yung mga gustong maging Magsilbi. Magsilbi. Tama. dito na lamang sa ating bayan ng O, Pusurubyo. dito sa bayan ng Pusurubyo, halimbawa. Maraming gustong Oo. maging Maglingkod. maglingkod din. Mm. Mhm. So, ito partner, ini-encourage natin sila. Mm. Tama. Mag-participate sila, Oo. makibahagi sila, Mm. lumahok sila Mm. sa halalan. Tama. O ipakita nila na talagang sila ay deserving din na pwedeng-pwede rin Tama. na maglingkod. Oo, partner, 2 buwan na lang, nabibilang na ang araw, ay na. Marami na maglalabasan dyan. Magpa-filing na ng Filing na. COC. COC. Yung mga gustong tumakbo. Yes. Ito po, ang aking masasabi. Mm. Alam ko po, dito sa bayan natin, Pangasinan, Mm. Pilipinas, at dito sa bayan natin, Pusurubyo, marami po ang nais at gustong maglingkod. Mm. Kaya nga lang po, sila ay nauunahan ng takot. Una, dahil sa kawalan ng kakayahang gumastos Gastos. sa Pera. halalan. Okay. Mga kababayan, kayo po ay pinag-aral ng mga magulang ninyo. Mm. Yeah? Yung mga mahihirap dyan na nakapagtapos naman Yan. sa pagsisikap. Mhm. At may kakayahan, may pagmamahal para mamuno ng bayan. Yan. Lumabas po kayo. Tama yan. Huwag niyo pong isipin na wala akong pera, wala akong Yan. gagastusin. Kasi kung yan po ang magiging basihan natin na pagpili ng mamumuno o maglilid ng ating bayan, Ay, wala po Wala. tayong Wala. patutunguhan. Ang bayan po natin walang patutunguhan. Tama, oo. Walang patutunguhan ng bayan natin. Kung pwede, partner. Puro reklamo ang maririnig mo. Pero wala namang maglakas loob. Yan. Hindi po, wala po tayong magagawa. Mm. Ang ibig ko pong sabihin, Mm. kung may alam po ninyong may kakayahan kayo, may mga iniisip kayo para makatulong sa bayan, at may pagmamahal kayo sa... Yun ang dalawang important ingredients, partner. Yan. Yan ang dalawang ingredients. Tama, Para mamuno ka ng bayan o mapasali ka sa mga... Ito, Mm. mayroon kang iniisip na itutulong mo sa bayan. Yan. At pangalawa, may pagmamahal ka sa bayan. Huwag mong gawing negosyo ang bayan. Yan. Yan. Tama. Kapag Pagmamahal. wala yan, ingredients na yan, ay huwag kang sumali. Yan. Tama. Huwag kang sumali. Opo. Kung maaari po na ito, sabihin ko nang i-challenge namin kayo Oo. na lumahok po kayo. Makibahagi po kayo. Oo. Mas maganda po kung mas maraming kakandidato Tama. Oo. para mas maraming pagpilian ang taong bayan. Lahat po ng mga may potential, may kakayahan, may dunong, lahat po, lumabas po kayo. Makilahok po tayo sa electoral process. Opo, mas buhay ang demokrasya pagka ganyan. Partner, ito may kwento ko lang. Kahapon, tinawagan ako ng isang assistant ng isang tatakbong gobernador. Hindi ko nababanggit kasi tinawagan ako. At ako ay inaanyayahan na siguro sa isang pagpupulong doon sa, alam mo na, doon sa lugar nila. Ayan po ay talagang straight away. Yes. Turn down ko, partner. Turn down ka agad yung imbitasyon. Kasi alam na naman ng lahat ng buong bayan na ako ay talagang tatakbo sa darating na eleksyon.
tatakbo ako bilang partner. Yung walang nagdidikta sa akin. Independente. Independente. Kasi kung tatakbo ako at may magdidikta sa likuran ko, ay wala rin. Useless din. Hindi ako maaring mag-lead pagka ganun. Tama yan. Yung imbitasyon nila sa akin kahapon, immediately I turned down. Kaya ganyan ang kwan. Kasi ang purpose ko pure. Yun. Ang intention ko pure, sincere. So, yan pa, inaanyayahan, tulad na sabi ni paring Edwin kanina. Yes. Ini-encourage po namin ang mga kababayan natin sa buong Pangasinan na kayo po ay makilaho. Tama. Kung meron kayong pagmamahal sa bayan. Ay kung makikilaho kayo para lang na magkaroon kayo ng kapangyarihan o power, ay wag nga. Kailangan makilaho kayo dahil alam nyo na may kakayahan kayong manilbihan sa bayan. Yung paninilbihang may katapatan. Alam natin, partner, sa bayan natin, ang daming magagaling. Marami. Ang daming deserving. Deserving. Yes, na maglingkod. Kanya nga lang, yun nga, medyo hesitant sila. Hesitant sila dahil nga iniisip nila yung kalakaran ngayon na pagdating ng eleksyon, yung maraming pera, yan ang nananalo. Pero hindi mo dapat natin isipin yun. Mas marami, mas maganda. Pero yung talagang nasa isip mo, yun ang sundin mo. Oo. Kasi kahit pagbigay sila ng pera, basta yung nasa isip mo na makakatulong sa ating bayan, yun pa rin. Tama. Well, anyway, partner, ganyan talaga. Yes, sa kwan. Pero siguro, malaki ang aking paniniwala, partner, na ang mga kababayan natin, lalo na dito sa Pangasinan, partner, unti-unti nang namumulat. Yan. Hindi po bobo o tanga ang mga Pangasinense. Hindi bobo. May isip yung mga yan. Matalino yung mga yan. Politically, kailangan lang, partner, gisingin sila. Yan. Di ba, partner? Yes. Gisingin sila. Na ipaliwanag sa kanila ang masaklap na katotohanan para wag na nilang ipatronize mamaya yung mga kandidatong ganyan, lalo na yung mga napag-usapan natin. Mga trapo. Yung zero performance. Nako. Naku, Diyos. Marami nang nakaupo yan na wala pa rin nagagawa. Oo nga Kasi sila yung mga talagang inaasahan ng taong bayan. Tama. Sila yung mga role model. Sila yung talagang tikunadan jay pagulidanan na leader. Alam mo, partner, ang isa pang quality ng isang magaling na leader na para sa akin na, ewan ko para sa ibang tao, dapat ang isang leader buwan loob. Yan. May lakas na loob, may tapang, determinado. Yan. Importante yan. Importante yan. Kasi kung ang isang leader naman ang tinatayo, lalamya-lamya, wala nang ang alam, tapos padidiktahan pa. Yung mahirap, yung padidiktahan. Hindi po unlad ang bayan natin pagka ganyan. Ilang taon na. Ano po? Marami ding magagaling. Marami po na leaders. Yung nga lang ang iniisip nila, wala nga silang pera. Which is mali. Yes, diba? Tama, oo. At marami din ang nahahalal na magagaling din. Oo. Marami din. Hindi naman lahat. Oo. Itong mga nakalipas na panahon, nagpakita rin sila ng magandang trabaho, performance. Banggitin ko lang isa, partner, si Congressman Monmongico. Yes. Di ba? Kitang-kita. Ayan po. Isang taon pa lang siya. Isang taon pa lang siya. Pero tingnan mo naman ang pagmamahal niya sa kanyang distrito. Talagang very visible ang mga ginagawa niya. Kaya ganyan. Hindi po tayo nagkamali sa pagpili sa ating congressman. Tama yan. Isa yan sa Marami lang. sa mga bayan-bayan naman, partner. Ewan ko kung dito sa lugar ng season
okay naman yata ang performance niya. Ewan ko, hindi ako masyadong bihasa Yes. dyan sa nagaganap dyan sa season. May mga... Pero meron akong alam partner na isang magaling na counselor dyan. Yan. Si Alma Kers. Ah. Ay, nako, Diyos ko. Counselor. Kailan ng counselor Alma Alma. Lumibaw. Lumibaw. Napaka matulungin yan partner. Yan. At saka hindi yung partner ito, pag-uusapan natin si Madam Alma. No? Oh, Kilala ko ng personal yan. yan. At ito, 100% masisiguro ko. Yung ugali niya, yung pagkatao niya. Tama yan. Napaka down to earth na tao. Napakadaling lapitan. Lagi lang nakangiti. Pag may sinasabi ka, nakikinig. Ganyan. At saka, tumutulong talaga. Magaling talaga. At alam mo partner, Mahal na ang mahal. balita ko, ang alam ko ganito, yung sinisweldo niya bilang konsihala, Nako. kulang pa partner. Ginagamitan niya lang sarili niyang pera pagtulong sa bayan. Nako, Ganyan talaga kabuti Kasi si Alma Kers. araw-araw naman natin nakikita yung sasakyan niya Ambulance. na Ambulance, ang dami ng partner. Araw-araw, parang siya na yung mahal na magdadali. mahal ng season yan. Oo. Silang mag-asawa. Oo. Partner ba daw? Yes. Yeah. Palagi kong nakakausap yan palagi. Kuwan po, sa darating na Sabado, ay hindi po itong darating, next Saturday po, Saturday. ang Loudlands ay dadayo sa bayan ng season para magpa-games, maghatid ng saya, magpalaro ng pera o banga, magpalaro ng Jack and Poy, kung Yan. ano-ano pong mga pa-games ang naiisip namin. Masaya. Diyan po sa bayan ng season. Mhm. At saka pinag-aaralan namin partner, ang pinag-aaralan ng yung Loudlands team, nadadayo rin sa ibang bayan. Yan. Iba pang bayan tulad ng sabi nga, Binalunan, Yan. Villasis, Mhm. Ordaneta. Mm. Kaya uunahin lang natin itong kwan. Kasi kauna-unahan ito nalalabas kami sa studio eh. Okay. So sa season ng una. Kauna-unahan. Season. Kauna-unahan. Oo. Talaga. Oo. Oo. Season. Tapos, Puso Rubio, hindi. Ito naman kasi ang ano. Oo. Isusunod natin ang Binalonan. Yan. At saka Lawak. Lawak. Yan. Oo. Yung Lawak, 5th district, lawak. partner. 5th district. Yan. Tapos, pag maganda ang kanyan, ang kalalabasan niya, pupunta tayo sa District 4, Yan. San Fabian, Mangaldan, San Jacinto, Manawag. Yan, dadayuhin natin yan. Pero sa darating po na Sabat, hindi po itong darating. Next Saturday po, sa bayan ng season, ang tabayanan po, hintayin niyo po kami dyan. Maraming nagtatanong partner kung saan daw banda dun sa season. Doon Kasi ay- nagtatanong sa akin kung saan daw banda para makapunta daw sila. Ito, ang gagawin. Doon po, sa compound mismo, doon sa Paldik. Barangay Paldik po. I-announce po namin. Yan. Sa darating na linggo, i-announce po namin next week. Kaya kayo po mga taga-season at siyempre lahat ng ating mga taga-subaybay sa buong Pangasinan, sa buong antabayanan po ninyo at kami po ay maghahatid ng saya sa bayan ng season. Ayan. O, partner. Batiin natin ang ating, napakaganda ng ating mga naging topic ngayong araw, partner. Yan. Pero gusto man nating mag-continue pa, talagang kulang na tayo sa oras. Wala na tayong So, oras. bago ang lahat niyan, partner, batiin ko muna yung mga nagpapa-shout out dyan Okay. sa kwan. Okay. Sabi nila, shout out naman. Ito, ang mga comment natin. Okay. Alright. Si magkapi tayo kuya, Bernalyn Imana, District 2. Yan. Si Juan, si Ruiz Ashley, good morning. Limos Rowena, magandang gabi po. Ito, ang ganda ng kwan ito. Si Brian Pagaduan Imbat, sabi niya, kape, kausapin ang Panginoon everyday. Yan, kapihan. Ayan, maraming salamat sa panunood, Brian. Meaning na yung gabi. Oo, may meaning na yung kape. Tama naman yung partner. Tama. Oo. Maganda yan. Maganda po yun. Oo, Kausapin ang Panginoon everyday. Tama ba? Maraming salamat, Salamat. Brian. Brian. Oo, siya. At siyempre, ako si Mads. Blessed morning, Sir Freddy, Sir Edwin, and Sir Terso. Ayan, ako si Mads. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Ano pa itong mga ibang nandito? Si Jenaline Fernandez, good morning po, sir. Good morning, Sir Terso. Ayan, no? Ayan, no?
Si Freddy Martinez, magandang umaga po sa inyo, sir. Si Freddy Martinez, taga Palguyod, ano? Palguyod. Palguyod, oh. Mm. Ah, Mape Makairap, good morning po mga sir. Mm. Watching from Nama. Uy. Mga kabarangay natin yan sa Nama. Magandang Kabaranggayan. umaga. Good morning po. Si Regina Zacarias, watching from Palguyod. Magandang umaga po. Magandang umaga. Ginalyn Fernandez, watching Lipit Norte, Manawag. Ayan, good morning mga taga Manawag. Juster Iliha, watching from Barangay Rosario, Pusurubio. Magandang umaga po. Yan. Hanilin Mia, magandang umaga po. Si Manang Tiri Hidalgo, Barangay Kablong. Ayan, ayan. Okay. 107 years na, sabi ni Juan Sisters. Okay. Benjo Pasalo. Ito, alam ko to Batakil to. Batakil. Ayan. At Pasalo. marami pa po. Yan. Mahuhubusan na po tayo ng oras. Kaya ang gagawin po natin, magpapasalamat na lang tayo sa kanilang lahat. Partner, bago tayo magpaalam. Okay. Muli po, mga kaibigan, maraming salamat. Palbalagi salamat lang ula. Sa kayo namin. Iya, kaulog ta nakantabay may sa kabasan sa inyo pong lahat na nakasama po namin sa umagang ito ang inyong kaibigan Edwin Bautista muli pong nag-iiwan ng isang napakagandang umaga bayan. Batiin ko nga pala ang kaibigan ko dyan sa Barangay Batakil, si mga Morales family. Morales. Si Dante, si Laila, Yan. Dante Morales. Saka si Rolando Morales. Yan, magandang umaga po. Ayan, Terso, paalam muna tayo. Muli, magandang umaga po sa inyo at sa lahat ng mga viewers namin. Samahan niyo muli kami sa Darating na Monday, Merkules at Miyerkules. Friday. Oo. Ayan. Okay po. Maraming salamat po. Okay, thank you po ulit at muli mamamaalam na kami sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalilimutang i-share at mag-subscribe sa aming video. Ayan na lamang po, paalam at muli kaming babalik. Inararo ta kayong amin. Yeah.